Hi mga Mamshiss! Welcome to my channel! Yay! Mga Mamshiss, me again, Mamshiss Ellen. Ngayon mga Mamshiss ay tuturuan ko kayo magluto or mag-bake ng banana cake. Let's go! Mga ingredients sa banana cake, mga saging, baking soda, salt, flour, butter, 2 eggs, brown sugar. Durugin po muna ang mga saging or banana. Durugin po siya. Mamshiss, finish na po siya. Isi-set aside po muna natin siya. And then, kuha tayo ng bowl and bowl. Sunod mga Mamshiss, eto pong egg. Magbibig po tayo. Pangalawang egg. Ibig po natin mga Mamshiss. Next naman mga Mamshiss is butter. Mix muna po mga Mamshiss. And then next na po ay ang brown sugar after mix. Pwede na po siya. Diba? 1 2 and then mix and mix again. Next mga Mamshiss is yung inano ko pong banana. Dinurog. So again mga Mamshiss. And mix again mga Mamshiss.
Now mga mamshies, nilagyan ko na po ng butter tong pan mga mamshies. Sali na po ang mixture ng banana cake. Ngayon mga mamshies, i-bake na po ang ginawa namin na banana cake. Now mga mamshies, inopen na po ang gas at dito po binuksan na at papasok na po mga mamshies ang bin. A few moments later. Mamshies, sinilan po natin kung luto na. Okay na po. Wala na pong dikit. Now mga mamshies, i-slice na po natin siya. Ito na po mga mamshies, ang binake kong banana cake. Mga mamshies, affordable po siya mga mamshies. Caring nyo gawin sa bahay. Tama-tama lang po. Merienda yan po, nausok pa po mga mamshies. Nausok po siya mga mamshies. Ayan po ang inaalmusal namin sa umaga. I-stack po namin kasi pag nagutom yan, kuha na lang po sila dyan. May so healthy. Diba naman siya? Ano masayo mo pa sa paggawa ni Mama? Ang sarap! Ang sarap? Sobrang sarap! Napakasarap para magluto si Mamshiss. Totoo ba pa? Sa susunod, maggawa ka pa. Kiring-kiri ito. Magandang pagkakaluto. Perfect! Wow! ito po mga mamshies, yung ginawa, yung binake ko po na banana cake mga mamshies. Tikman ko po siya mga mamshies. Masarap at malasa, maninamnam mga mamshies. Affordable sa mga mamshies. Pwede niyo po siyang i-try sa mga bahay niyo mga mamshies. Ito po, tatry ko yung mainit. Nausok pa. Wow! Masarap yung nagkakater na kape. Kaya luwa ko ng kape mga mamshies. Tapos yung interview. Pasado sa panlasa niya mga mamshies. Mga mamshies, huwag niyo po makalimutan mag-comment down below. Share, like mga mamshies. Mga mamshies, don't forget share, like, subscribe mga mamshies. Pakipindot na rin po ng notification bell. Huwag niyo po kalimutan mga mamshies para palagi po tayo magkasama tuwing may vlog po ako. Pakisuportahan niyo na rin po yung anak ko dito po mga mamshies. Ako po lalagay strict to yung pula ano niya. First, please support my daughter mga mamshies, si Janela. Thank you mga mamshies. God bless. Ingat po kayong lahat. Shoutout sa inyo.